Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Supported by Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Harion, handoff sa number 8, pinas sa number 7, binigyan ng pig na number 3, Seattle, drive, wala, kuha ng number 18, number 21, lays up, wala, pero may foul. Foul on number 8. First free throw para sa number 21. It's good. Second free throw. Short. Diba ng number 21 ng MQC. Binigay sa number 7, Pineda. Pineda, handoff sa number 5. 21 ulit. Sa ilalim, nakuha ng PHS pero may foul para sa number 3. 40-32. Man-to-man defense lang in-apply. 21. Handoff sa number 4. 4 ginugulo number 21. Binig sa 21 ng PHS. Subir sa 3. Hindi tumama. Pero na-save pa rin. May blanca sa 18. May blanca na naman. So with 3 seconds left, PHS basketball. 3 seconds to shoot. Kinse. Sa 21, tumira sa 3. Wala. Rebound na number 7. Binigay sa number 5 for the layup. Pumasok. 23, Tapkyo. May double team. Nawala ang bola, pero still PHS basketball. So, man-to-man defense ang tawag ng coach ng MQC. 23 sa baseline inbound. Binigay sa 4. 15. May double team. 4 ulit. Binigay sa number 21. Drives, bumali. Alahoy na tira, wala. Na-recover. 7 seconds to shoot. 4. Binigay sa 23. Pumay sa 3. Pumasok. Siete pa rin. So, ginugulo number 4. 7, binigay sa number 8. Drive, pero pinasa number 3 for the short jumper. May foul. Foul na number 18. Free throws para sa number 3. First, pumasok. Second free throw. Pumasok ulit. Good for 2. 21, ninaras sa number 23 sa 4. Pumasok using the glass. 7 para sa MQC. 7, may hacking foul ang tawag ni Rep Bong para sa number 4. 8 sa 7. Binalik sa 8. Nawala ang bola pero na-recover ng MQC. Tuloy yung nawala.
Recover na number 23. Pasa sa number 21. Pumasok. Magandang pasahan. Lumobo na sa 10 ang kalamangan ng PHS. 21. 21. May double team. 3. So, turnover tayo para sa MQC. 21 pa rin may hawak ng bola. Kasi sa ilalim sa 18 pero may pushing foul para sa number 21. Tatlo ka na. Substitution. 21 out. Free throws para sa number 18. Wala. Second free throw para sa 18. Short. Siete. Handoff sa number 15. Binigay sa 8 for the drive. Malakas. Offensive rebound na number 3 for the putback. It's good. 15. Pinasa sa number 21. Passes sa number 23. Spin move. Drop pass sa number 18 na wala ang bola. 18. Wala. Pass break tayo sa number 5. 5. Lumiyap. Pumasok. Time out. PHS. Trapping defense ang binigay ng MQC. 23 ng PHS. Di binigay ang bola. Lumina diretso, pass 7 pero nilabas. 21. Orchestrating the play. Binigay sa 8. Garcia. Sa ilalim na agaw pero last touch ang MQC with 12 seconds to shoot. Para sa third quarter. 15. Sa number 23, 10 seconds to shoot tayo. 23, lumayap. Wala. Pass break tayo. 7, binigay sa 5. Touchdown. 6-0. 15. 21. 21 ulit. Ginugulo number 7. 21. Drop pass sa number 23. So, pamatay sunog. 7. 7 ulit. So, tumira malakas. Put back ng 3 pero may foul. Foul para sa number 15. Substitution rep. 4 ka na. 15. Pumasok ang first free throw. Pangalawang free throw. Pumasok ulit. 48-44. 4 na lang ang kalamangan ng PHS. 8 Garcia. May double team. Huli tayo. 3-on-1. 15. Kinaliwa wala. So, binaby ang tira. Galit ang coach ng MQC. So, 35 na wala ang bola. May double team. Pinasa sa number 23. Sa ilalim sa 7. Pumake. May blanca. 7. Recover the ball. Pinasa sa number 15. 15. 5. Pumasok. Dalawa na lang ang kalamangan ng PHS. 21. May double team. Nawala ang bola. Naagaw ng MQC. 15. 3-on-2. Lumayap. Deadlock na tayo. Sa 48. 23. Top nyo. Naagaw na naman ng MQC. 5. Drop pass. Pero may foul si Garcia. Mukhang disorganized na ang opensa ng PHS at magandang depensa naman ang pinapakita ng MQC. So, tabla tayo sa 48. So, kalamangan para sa MQC. 7, inbounding the ball. Pinasa 3. 3, floater, bumali. Pumasok. Ang gandang bali nun. Change favor na tayo. So, 7.
7 ulit, ginugulo na number 15. 23. Binalik sa number 8, Garcia. Floater. Wala, malakas. May traveling. Ang tawag ng ref. Substitution tayo. 21 out. Pasok ang number 26. Ocho tayo, Garcia para sa sideline inbound. Pinasa sa number 26. Binalik kay Garcia. Tumira sa 3. Wala. Offensive rebound ng PHS number 35. Pinasa sa number 7. Garcia ulit sa ilalim sa number 35. Short jumper, wala. Rebound. Pass break tayo ng MQC again. 5 side step. Pumasok. 4 na kalamangan. 8, Garcia sa number 26. 26 behind the back. Nawala ang bola. Recover ng 8. Garcia sumalagsak. May block. Time out. PHS. $35. Binigay sa number 26. 23. 10 seconds to shoot tayo. May pick number 7 kay Garcia. Garcia drive. Drop pass sa number 35 nilabas. Garcia ulit. 7. 24 seconds shot clock violation tayo. So talagang gumaganda ang depensa ng MQC. 7. Pineda. 7 ulit. Hand off para sa number 8. 8. Ginugulo na number 8. 15. Tumatawag. Short jumper. Wala. Agawan ng rebound pero foul. Foul ang number 5 ng MQC. Dalawa ka na. Ocho, Garcia. Binigay sa number 35. Tap nyo. Drop pass sa 7. Malakas. Offensive rebound 26. Tap nyo. 7 ulit. This time. And 1. Basket count. Follow number 3. 4 ka na. 3. Number 3. Substitution number 3. Sa bonus free throw para sa number 7 ng PHS. Pumasok. 3-point play. Isa na lang ang kalamangan ng MQC. 21, orchestrating the play para sa MQC. Humingi ng pick pero binigay sa number 15. Dinabas sa number 8. Binale. Wala. 35. Ginugulo. 35 pa rin may hawak ng bola. Pinasa sa number 23. 23. Side step. Drop pass na wala. So, turnover tayo para sa PHS. Time out. MQC. $21 para sa MQC inbounding the ball with 2 minutes and 39 para sa third. 21. Pinasa sa gitna. Play topic ang PHS. 15. Binigay sa number 7. 10 seconds to shoot. 7. Break. Drop pass. Ang gandang pasa nun sa number 15. Trapping defense ulit tayo. 23. Pero may traveling violation. Marco Polo move.
8 sa 7. Binalik sa number 21. 21 sa gitna. Ang ganda ng stretch layup ng number 5. 4-2 natin na naman ang binigay. So 35. 23 sa 8. So signaling the play. Humingi ng pick. Binigay sa number 23. Pinig sa 3. 23 power move pero kick out siya. 6 seconds to shoot. 26 wala. Rebound ng number 7 for the putback. It's good. 7 tayo ng MQC. Ginugulo ni Garcia ng PHS. Pinasa sa gitna sa number 8. May tapik si tap nyo. So 8. Binalik sa 7. 10 seconds to shoot. 7 spin move. Drop pass. Ang ganda ng pass na naman pero di pumasok. Offensive rebound ng number 15. Binigay sa number 5. 10 seconds to shoot. 7. Fake. Base sundot. 7 ulit. 15 sa labas. Hindi pumasok. Offensive rebound ng number 8. 5. Spin move. Wala. Follow up ng number 15. Garcia. Garcia pa rin. May hawak ng bola. Sa number 26. Tap nyo for the layup. Bale. Pero may foul. Ang number... Foul number 8. Technical foul number 8. 23 para sa number... Para sa PHS, 8 para sa MQC. Double technical tayo. Substitution. 23. Wala. Jumper tayo. Substitution. 23 out. 26 out. 23 out. Ocho. Sa number 7. Pineda. Pineda pa rin. Spin move. Labas sa 15. Sa 8. Pineda sa 3. Bang! Pineda 3. 21. May double team. 21 pa rin. Minamadali. May drop pass sa 7. Pumasok. Itong 7 lang bumubuhay para sa PHS. Pineda again sa 3. Bang! Back-to-back 3 points ang binigay ni Pineda para sa MQC. At the end of the third quarter, MQC 64, PHS 56. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.